Hi, Miss Anne. Good morning. Good morning, sis Miss Anne. Ang aga. Whitey na naman. Ang aga-aga. Para maaga din matapos. Ipag-play kita, sis. Puntaan kita sa channel mo. Magandang umaga. Greetings from the Philippines. Ayan o, madali na lang i-search yung name mo. Kasi naka-record na siya. Ayan, sis, nandito ako sa iyong channel. Ayan, pag-play natin tong na-upload 3 days ago. L27 Band of UK Live Performance. Wow, UK Live Performance. Good morning. Tambay lang. Salamat, salamat. Ayan, naka-play. Sa'yo yan, naka-play. Hello, Idol Alan. Good morning. Si support na sa live mo pa rin. Wala ka bang pasok ngayon? Katatapos lang ng ulan, no? Medyo maliwanag na ang langit. Magandang umaga po sa inyong lahat na nandyan sa aking nakatambay. Andyan, ayan si support sa iyong live stream. Oh. Sa'yo yan. Ben Ipo. Paalis na. O sige, mag-iingat po. Di ba umuulan dyan sa Manila? Dito, grabe, isang linggo, diretso na, umuulan. Ito, live mo to eh. Nandito ako sa iyong live stream. Kagabi pa to, nakatambay. Nalimutan kong alisin ang charge ng laptop. Kaya magdamag yan. Aga-aga pala kayo umaalis sa trabaho. Wow, ang daming Salamat, Idol Alan, sa iyong mga patusok dyan. Sis Miss Ann, naka-play yung latest mo. Inagahan ko na ang pag-YT kasi may gagawin ako mamaya. Tsaka maaga ako natulog kagabi. Pagkatapos ng live stream, natulog na. Ayan, nandyan na. Sa'yo yan eh, sa yung live stream yan. Ba't naka-live ba si Adrian? Parang di ko naman napansin. Alam nyo, hindi naman pagka na-monetize na marami ng pera, hindi. Kukunti lang nga lang yung pumapasok. Sis Miss Ann, ito 18 tamsak tayo dito.
Yan, 18 tamsak dyan, sis. Ayun naman, bumukas tong isa. Ayan. Ayun, si Mr. Miss Ann Evans. Si ano to? Si Miss Ann Channel. Ito ang itambay ko. Mag-live ako. Miss Jenny. O sige, mag-live ka at pupuntahan kita. Dali na. Wala akong kakulab. Wala akong kakulab. Ayan, nandyan na si Sis Leia Mar. Sis Leia, natapos ko na yung 1 hour. Hindi ko pa napopost. Nandito sa nakalive na cellphone. Pupuntahan kita. Sis Leia, good morning po sa iyo. Maaga mag-YT para mabilis matapos at Sabado ngayon eh. Siyempre maraming gagawin. Hindi kasi ako nakapag-live kagabi. Pork and chicken sinigang sa Sampaloc. Ayan. Sinigang sa Sampaloc. Sis Leia Mer. Yung 1 hour kasi sinave ko sa watch later. Yung iba nabakasan ko doon, pero yung iba hindi na kasi nagtuloy-tuloy na yun. Ayan, eto sa'yo siso, naka-play na. Miss Ann, nag-live ka na? Ayan, full watch na Sis Ann. Puntahan kita kung naka-live ka na. Siguro siniset up mo pa ano. Ito, sa pangalawang video mo to. Miss Ann Channel. Ito mahaba. Exploring Dures Albania. Ayan. Watching yan sis. Ay, naka-live pala si Kabsat Nati. Video to na tayo, Miss Ann.
Thank you so much, Sis Leia, sa patusok. Naka-play pa rin ang iyong pork sinigang. Na-miss ko na mag-pork sinigang. Ayan, sa'yo yan. Miss Ann, naka-live ka na ba? Ito, 38 tamsak ka dito. Yan, 38 tamsak. So, Sis Leia, nandito pa rin. Oh, pork sinigang pa rin, Sis Leia. Baka sangko na, baka lumundag ito. Thank you so much, Miss Ann. Hindi ko pa nakita yung live mo. Sige po. Pero naka-play yung video to mo siya. Ang bagal nitong laptop mo isa. Ayun na ito. Gusto full watch na Sis Ann sa video to. 38 tamsak po.
Miss Ann, puntaan kita dito sa cellphone. Kung nag-live. Ayan, naka-live na si Sis Ann. O Sis Ann, nandito ako sa live stream mo. Ayan. Sis Ann, nandito ako sa live stream mo. Nag-live kasi ako. Ang lakas. Ay, oo. Ito, nakikipag-collab ako sa'yo. Naka-live. Ito yung cellphone. Nakatambay lang dyan. Tatamsakan muna natin ang live mo. Pang 5th tamsak ako, sis. Yan. 5th tamsak. Oo, ganyan ginagawa namin sa Team Mani. Nagkukulab. Minsan, ang naka-play sa akin, naka-on yung sounds, 2. Para marinig ko kung tapos na ba o hindi. Bale, 2 kayong naka-live na kaibigan ko. Ito yung isa. Ayan, si Sir Alan Pumarada. Kaso Angel lang po ang tumambay dyan. Hi, Sis Lynn Kalakal, Sis Renlyn. Sige, pag-play kita, Sis Renlyn. Salamat po sa pagdalaw. Pwede ka din dyan good morning po, Miss Renlyn. Good morning everyone from Sis Renlyn Kalakal. Pwede ka rin mag-drop ng link mo dyan, Sis Lynn, kung meron kang premiere. Or kung gusto mo mag-drop ng video link. Thank you so much, Sis Renlyn. Pupuntaan kita. Miss Ann, itong angel na ginamit kong pag-play sa'yo, gamitin ko na lang kay Sis Renlyn. Di bale, may isang angel na nakatambay sa live mo. Ayan, ipin natin. Sis Lynn, nandyan ako sa bahay mo. Ayan, Lynn Kalakal. Bahay mo yan. Alright, nandito ako sa bahay mo. Ipi-play natin yung paano ito pagkakitaan. Yung paano ito pagkakitaan. Ilang minutes to? 5 minutes and 5 seconds. Paano ito pagkakitaan. Nabibenta pala yung takip ng plastic bottle. Ayan, may harang, Sis Lynn. May harang. Ilang 15 seconds, 1 of 2 harang. 1 of 2 lang yun. Opo, Miss Ann, ito. Cellphone na lang yung ginamit ko para tuloy-tuloy siya.
May ads ito, Sislin. Ayan, sa'yo yan. Video 1. Pork and chicken sinigang na ano to. Tapos na yata si pork sinigang. Yan, fully watch na. Ma'am Leia, fully watch na po. On the way for the second video. Dito tayo sa cheesy chicken gizzard. Super sarap. Video 2, watching with ads. Video 1 on done. Guys, pag monetize channel kayo guys, no skip ads ako ha. Tulong ko na lang po sa mga tumatambay sa akin. Maski gaano pa katagal yun, hindi ko ini-skip ang ads. Cheesy chicken. Oh, may ads. Wow, kagaya nito. Sis Leia, nasa 4 minutes and 8 seconds ang harang ng cheesy gizzard mo. Tapusin natin yung harang mo, Sis Leia Mer. 4 minutes and 8 seconds. Naka-play lang siya. Itong plastic bottle, naka-play. I-on mo natin yung sound. Ayun, boses mo yan, Sislin. Swertihan kita. Swerte lang kung nakakabili ng magandang palakpak sa isang araw. At swerte din kung may 1K na pumunta namin, ay maipapamili namin lahat yun. Sa panahon ngayon, ang hirap na rin makahanap, makapili ng magandang palakpak. Kasi nga, masyado na kami marami. Marami ng pagkain namin. Ganito ang hanap ng araw. Kasi nga naman, Pero alam mo, Sislin, dito sa amin, kokonti lang yung nagbi-business ng junk shop. Yumaman na yung ano, dito sa dalawang bayan nito eh, mag-isa lang siya. Yumaman na yun, nakailang truck na rin siya. Kasi tiyagahan nga lang naman. Dito pa rin ako, Sis Ann. Ito. Ayan. Balik na nilo sa pagba ang ordinary toothpaste mo. Sensodyne lang ang Ayan, nagharang. May harang na si Lynn. May harang. Nasa mid-roll. Mid-roll ang harang niya. Una, tsaka mid-roll.
Thank you so much for amazing friends. Salamat po sis Ann. Nandito lang din. Oh, yan. Tignan mo. Cellphone na yan sa'yo. Yung may-ari niya nakatulog pa. Naka-play pa rin yung harang niya, sis Miss Lynn. Miss Lynn Kalakal, naka-play pa rin yung harang. Tambay lang. Salamat naman, sis Ann. Thank you so much. Nakatambay lang din sa iyong live stream. Kabsat natin, nandito ako sa bahay mo. On the way. Cheesy chicken gizzard. Naka 1 minute and 22 seconds na, sis Leomar. Maraming salamat po. Ano ba ako? Ayan, watching pa rin sis Ann. Naka-screencast ka. Kabsat natin. Ayan, nandito na ako kay kabsat natin. Tinitigil lang kasi. Ito kasi ang problema ng laptop nito, mabagal. Itong isa. Ben Ipo, try na, silipin nga kita kung anong nangyayari sa live stream mo. Ay, ano pa rin si Ben Ipo.
Ayan, nakatambay sa'yo. Kabsat natin. Kabsat natin, nakatambay po yung isang laptop para sa'yo. Ang pag-exercise ay pagpapalakas ng katawan. O, tama yun, tama. Sislin. Ay, full watch na ako, Sislin. Digito na tayo, Sislin. Sislin Kalakal, digito na tayo. Nine minutes, Sislin. 9 minutes. Bakasan ko na, Sis Leia mo yung video to mo. Nagbakas na ako, Sis Leia. May harang, Sislin. Ilang minutes tong harang niya? 4 minutes and 47 seconds harang, Sislin. Sakain tayo sa labas. Thank you so much. Ayan, naka-play yung video mo, Sislin, with 4 minutes and 47 seconds. Sis Ann, nandito pa rin ako sa'yo, live stream. Thank you so much, everyone.
Idol Alan, nandito pa rin ako sa iyong live stream. And dito pa rin ako, Idol Alan, sa iyong live stream. Thank you so much. Miss Ann, nandito pa rin naman ako. Ayan. Pero bakit isa na lang yung nanonood? Salamat po sa pag-collab, Miss Ann. Nasa main channel mo na ako, Sis Ann. Dan na yung 4 minutes and 8 seconds na naharang. Ay, Sis Lynn pala. Good night, Miss Ann. Pero nandito pa rin ako sa iyo, ha. Nakatambay. Sige, good night na po sa inyo dyan. Magpahinga ka na po, Sis Ann. Oo. Gabi, anong oras na po ba dyan? Gabi na siguro dyan. Dito kasi maagang maaga pa. 6:30 pa lang ng umaga. Magpahinga ka na, sis. May work ka pa. Dito kasi Sabado na. Wala na kaming pasok. Don't you worry. Naka-play ito sa'yo. Ayan. Ano to? Cellphone. Ayan, naka-play yan sa'yo. Mamaya pa naman magigising yung may-ari niyan. Mga 9 o'clock yan. O, di ba? Mahaba-haba ang pagtambay ko sa'yo. Kasi hanggang 9 o'clock yan. Madaling araw na pala dyan. O, sige. Miss Ann, magpahinga ka na, ha? Work kasi bukas. Oo, naiintindihan ko yan. Ayan, o, yung sa'yo, yung phone na yan. Sa'yo yan. Nakatambay. Yung may-ari niyan, 9 o'clock pagigising. Hindi ko gigisingin. Pahinga muna siya kasi may pasok yun eh. Bata pala yung may-ari, may pasok. Suwing eskwela. Kaya ngayon magpapahinga sila. Mamaya pa naman yung wala naman silang training ngayon sa taekwondo, kaya rest day nila. Ayan, hanggang 9 o'clock yan nakatambay sa'yo. Full watch na sis Leia Mer sa video 2.
Mega love shout out to you, si Super Tinang. Hello. Good morning. Greetings from Abra, Philippines. Mega love shout out si Super Tinang. Pupuntahan kita sa channel mo. Sis Leia Mer, video trick ka na. Naka-play. May harang sis Leia Mer sa'yo yan. May harang. Susunod ko si ano. Mute ko muna. Wait lang po, si Super Tinang. Maghanap ako ng angel. Si Super Tinang, si Angel ang ano, ang magpi-play sa'yo. Ayan, on the way sa channel mo. Dito na ako si Super Tinang. Super Tinang Vlogs, 11.9 thousand subscribers and 1.4 thousand videos. Sa ako na lang tamsakan yung mga upcoming mo ha. Pag-play muna kita. Para makarami ka. Ayan, may harang agad si Tinang. Yung Ariel yan. 15 seconds, 1 of 2 harang. Fresh buko salad in the province. Oo, masarap talaga yan. Buko salad in the province. Yan, naka-play ka si Super Tinang. Tapusin natin yung video mo. Oh, Miss Ann, nandito pa rin ha. Sa'yo yung cellphone na to na naka-play. Yan. Nasa live mo po ako.
Thank you so much, Sis Tinang. Wala na yata si Lynn Kalakal. Andyan ka pa ba, Sis Lynn? Sis Super Tinang, mag-drop ka ng premiere mo dyan. Palitan ko yung nakapin. Wala na yata si Sis Lynn Kalakal. Kabsat natin, nandito ako sa live mo. Tsaka si Ben Ipo. Ayan, mapo-full watch na, Sis Lynn. Sa video to mo. Full watch na ako sa video to mo, Sis Lynn. Thank you so much, Sis Tinang. Maraming salamat. Oo, pagpi-play kita ng pagpi-play. Mr. Titanic! Mega love shout out to you, Mr. Titanic, adding Oscar. Mr. Titanic, may papakilala ko sa iyo. Yan si Sis Super Tinang. Matagal ko nang katim yan sa Team Strawberry. Tsaka may sarili din siyang team. Baka pwede mo siyang dikitan. Si Super Tinang, si Mr. Titanic kasi ayan, nagsisimula pa lang. Trinatrabaho niya yung kanyang watch hour. Punta ka lang sa live niya, si Super Tinang, nasa Hong Kong ka ba? Si Super Tinang or Singapore? Nagpe-play yan. Magpaparamdam ka lang sa live niya. Naka-live ka ba, Oscar? Mr. Titanic? Puntang kita sa bahay mo. Punta ako sa bahay mo. Wala na yata si Lynn Kalakal. Ikaw na isusunod ko. Oscar Bertonel TV. Nag-end ka na ba? Ay, nag-live ka pala. Hindi ko alam na nag-live ka kagabi. Ang tinambayan ko kagabi, si June Vlog, tsaka si Alan. Pagkatapos kasi ng live ni Mr. Madayag, natulog na ako. Ay, wala na. Oo nga. Mag-play na lang ako sa latest mo pa rin. 4 days ago na upload. 32 minutes. Adding Oscar, Mr. Titanic. Hindi pa nababakasan nitong angel na to. Wala pang bakas. Kaya unang salang pa lang yan. Lilista kita ulit. Oscar, video 1. Ayan. May listahan ako ulit. Si Sis Tinang, video 1 pa lang. Si Sis Lynn, video 2. Pero tapos na yata. Wala na yata si Sis Lynn. Mabait din yan. Sis Tinang, mabait din yan si Mr. Titanic. Second channel niya yan. Yung unang channel niya, Oscar Bertonel. Sana yun ang dinikit mo, Oscar. Mr. Titanic, kay Sis Super Tinang. Tapos punta ka sa live niya.
tuwing kailan ka po ba nagla-live si Tinang? Punta ka sa live niya. Nagpi-play yan. Big thanks po, Ate Jamie. You're welcome. Sis Leia Mer, matatapos ko na yung video 3 mo. Video 3. Tamsakan ko na. Mute natin ha. Sistinang yung buko salad mo, naka 6 minutes na ako and 13 minutes. Out of 13 minutes, magbakas na po ako. Miss Ann, nandyan pa rin ako sa iyong live stream. Ayan, naka-play pa rin yung video 1 mo, si Super Tinang. Dan, Mister, ayan, naka-connect na kayo sa isa't isa. Pag naka-live stream siya, Ading Oscar, Mr. Titanic, try mo bisitahin si si Super Tinang. Amazing Nature Mode, naka-play pa rin. Ayan, sa'yo yan, naka-play. Mr. Titanic. Sis Ann, nandito ako pa rin sa iyong live stream. Mag-emoji tayo para gagana ang iyong chat box. Ayan, sa'yo yan. Mahaba-haba pa kay sis Super Tinang. 5 minutes pa. Oo nga, dalawa ang channel ni Mr. Titanic. Good morning, sis Lucy. Salamat po, sis Tinang. Siya yung isang angel ko. Ayan, nagkakat ka na ng cheese. Oh, yan. Sarap ng cheese, ah. Cheese. Silipin ko naman yung piniplay ko sa ibang channel. Wow. Anong timbay ang piniplay ko sa Angelita? Ay, sorry. Kay Angelita, ang nakaplay ay Tropa Pets. Alright, Tropa Pets. Tropa Pets, naka 67.
videos na out of 75. Tropa Pets. Tuloy lang yan, Tropa Pets. Wala pa namang bisita. Kasi walang gumagamit pa sis. Ako pa lang. Tulog pa lang yung mga mga nasa loob ng bahay namin. Pagka tatlo kasi yung nakasalang, may isa pa dun. Kay Nati naman yun. Nati. Kabsat Nati, sa'yo yun. Naka-livestream kasi siya. Kaso hindi siya nagre-respond, baka nag-exercise si Kabsat Nati. Naka-ano pa yan, PLDT po yan. Wala pa kasing gumagamit. Minsan pinagsasabay pa nila ng YouTube sa TV. Miss Ann, nandyan pa rin ako sa live stream mo. Nakakulab ako sa'yo. Kabsat Nati, nandito pa rin ako sa'yo. TKMU, team ka man eh. Maraming salamat, Mr. Titanic. Naka-play ka sa akin, 32. Dito sa Microsoft Edge ka naka-play eh. Ayan. Naka 7 minutes na ako. Ano bang sound nito? Itong hindi ka ba nag-dubbing ito sa Amazing Nature mode? Manok pala ang sound. Ito sa kabilang team, Amazing Nature is playing. Fresh buko salad. Ito. Matatapos na siguro. Ayan, patapos na sis Super Tinang. On the way ka na sa video 2. Fully watch na sis Super Tinang. Fully watch na yan. Alright, punta tayo sa video 2 ni si Super Tinang. Ba't Ayan. Punta tayo sa video 2. Itong mas mahaba, 14 minutes. 14.07 minutes. Video to. Oh, may harang na si Super Tinang. May harang. 1 minute harang. For sis Super Tinang. Almost reach in Ormoc City Part 2. 14 minutes and 7 seconds. May 1 minute na unang harang mo yun, si Super Tinang, 1 minute. Ay, pag-play natin. Ayan, nakapin na yan. Upcoming. Mr. Titanic, baka pwede mo yung bahasan yung mga premiere ni si Super Tinang. Tutusukin mo lang naman yan. Tapos magbahas ka yun. Tapos na.
Tapos try mong pumunta sa premiere niya o kaya sa live stream niya. Video 2 with harang yan si Super Tinang. 1 minute, 1 of 2 harang mo. 1 of 2 harang, 1 minute. Yan. Yan po si Super Tinang. Video 2. Si Sis, naka-safety na yan. Si Mr. Titanic kasi 32 minutes yung kanya. Kamusta na kayo si Idol Alan Pumarada? Nakaparada na ba yan? Ay, ongoing pa pala. Magto 12 hours siguro si Idol Alan. Idol Alan, nasa channel mo pa rin ako. Si Support ang nagpi-play sa'yo. Thank you so much everyone. Naka-play lang yan si Super Tinang, don't you worry. Hindi ko yan ikakat. Salamat po sa lahat. Good morning po. Happy and blessed Saturday to one and all. Thank you so much for tuning in to my live stream. This is Miss Jamie Baliena channel. Wishing you a day filled with love, happiness, and more blessings. Alright. This is my today's wish to all of you who are tuning in to my live stream. Nakatambay pa rin. Kabsat natin ang aking channel sa iyo. Thank you so much everyone. Mega love shout out. 68 minutes na tayo. Amazing Nature, naka-play pa rin. So si Star wala pa palang nagpe-play. Okay.
Ibang channel to. Sa Ka-Team yan, piniplay ko. Team Empire, Reborn, Tropa Pets, saka si Swagger. Pag hindi mo kasi binibisita, pag sinalang mo yung mga teammates, tumitigil. Amazing Nature. Nandito pa rin. 32 minutes kasi yan, Idol Titanic. Huwag kang mainip. Nakakalahati na ako. Naka 15 minutes na ako. Sa'yo yan, piniplay na yan. Kay si Super Tinang, 14 minutes yun, medyo mahaba-haba. Nandyan sa baba. Chrome yung nag-play sa'yo. Chrome, galing sa Chrome. Ito naman kay Sir Mr. Titanic ay si Microsoft Edge. Bakasan ko na, Idol Kabsat. Tsaka Ading Oscar. Ayan, nandito si Kabsat. Kabsat, Itnagak Mix TV. Mega love shout out Kabsat. Agplayak kanyam Kabsat. Kundi numalpas na ito yung live stream ko. I-play ko sa'yo yung main ko. Thank you so much Kabsat, Itnagak Mix TV. Idol Oscar, ay Kabsat Oscar. Ading. Si Itnagak Mix TV. Wifey ni ano siya, ni Tito June MTV. Baka gusto mo yan din dikitan. Mabait din yan. Si Kabsat Itnagak Mix TV. Itnagak Mix TV ang kanyang main channel. Yung support niya lang yan yung nagpunta dito. Thank you so much everyone. Binakasan ko na. Oscar. Almost reached in Ormoc City. 14 minutes and 7 seconds. Ay, may harang ulit. Wow! 8 minutes ang harang, Sis Tinang. Kaya wag kang mainip, Sis Tinang, sa video to mo ha. Kasi ito sa mid-roll na. 8 minutes and 41 seconds of harang. Kabsat Itnagak Mix TV, sandali, maghanap tayo ng angel na tapos na. Tapos na yata ito Si Angelita na replay na naman ito kay sa Team Tropa Pets. Ito si Angelita ang magpi-play naman sa'yo. Kabsat Itnagak Mix TV.
Nagak Mix TV. Thank you so much. Nandito na ako sa iyong channel. Pineapple Dam. Latest video 1 month ago uploaded. Nandyan na ako si Kabsat. Dito sa Pineapple Dam, Shingmun Country Park, Shingmun Country Park, Hong Kong. Meron ng 223 views, tsaka 50 na thumbs up. Bali, replay na lang ito, Kabsat, kasi napanood ko na. Lista kita dito. Ayan, nakaplay. Ang nakaplay po sa akin, si Super Tinang, si Itnagap Mix TV, si Mr. Titanic, Oscar Bertonel TV. Ang nakatambayan ko naman na live, si Miss Ann Channel, Alan Pumarada, tsaka si sa kabilang laptop si Nati Dalde, Kabsat Nati. Marami pong salamat po sa inyong lahat. Mahaba-haba pa rin to. Si Super Tinang, naka 8 minutes and 41 seconds. Pero matatapos rin yun. 8 minutes lang naman siya sa harang mo. Sis Leia Mar, full watch na tayo sa video 3.
Tinag di cellphone. Amazing Nature, naka-play pa rin. Itinggak Mix TV, yung Pineapple Dam. Naka-play. Amazing Nature na 32 minutes, naka 25 na ako, Mr. Titanic. Puntahan ko naman si Miss J na lang ang pupunta sa'yo, si Lucy. Suspend ko muna sa ibang kong team. At puntahan natin sa Team Mani. Tusok ulit. Wow. Thank you so much. Mr. Titanic, ito yung sinasabi kong main channel ni Kabsat, Itnugak Mix TV. Bali, wifi siya ni Tito Jun. Di ba si Tito Jun, lagi kayo may ma-connect. Etong wife niya, si Kabsat. Pwede mo rin siyang dikitan. Nagbabalik din siya. Saka nagpi-play din. Ilocana din yan, Mr. Titanic. Amazing Nature Mode. Naka 28 minutes na ako. 5 minutes more to go. Pineapple Dam, Kabsat Itnugak. Check natin.
Full watch na, kabsat. Pupunta na tayo sa video 2. Dan po like kay Ate Super Tinang. Opo, magbakas ka lang kay Sis Super Tinang. Baka working pa yun. Usually yun ang ginagawa niya, nakatambay ang cellphone habang nag-work. Full watch ako dito sa Pineapple Dam. Pang video to ka na, sis kabsat. Andito pa rin ako, Miss Ann, sa iyong live stream. Nakakulab ang isa kong angel. Salamat, Mr. Titanic. Check natin si Super Tinang. Ayan. Naka 11 minutes na ako out of 14 minutes si Super Tinang sa Almost Reach in Ormoc City. Ay, taga Ormoc ka pala si Super Tinang. Video to na tayo, kabsat. Maghanap ako ng mas mahabang video. Ito, memorable. Ito na lang, non-stop disco remix, 20 minutes. Non-stop disco remix. 20 minutes. Disco remix. Disco remix tayo. Salamat si Super Tinang. Medyo malapit na yung video to mo. Mahaba kasi kanina yung yung ads niya. Si Kabsat Itagak Bix TV, hiramin ko muna yung music mo, ha. Sa'yo yan. Nipiniplay ko 20 minutes para alam ko kung tapos na. Ang pipiliin ko.
Video 3 na tayo, si Super Tinang. Tumalon yung video mo after nang matapos ang second video. 35 minutes yata ito. The 3 doggies playing. 35 minutes and 28 seconds. Si Super Tinang may 25 minutes na harang. Wow! Ito yung pinakamahabang harang na na-play ko ngayong umaga. 25 minutes and 43 seconds na harang para kay si Super Tinang. Congratulations! Maganda siguro tong video mo. From Abra, the best! Diba? Ikaw ay babalik. Ay, lalayo. Full watch na ating Oscar sa 32 minutes mo, on the way for another video. Ading Oscar, second video. Kabsatit na gak sa'yo yan. 20 minutes, hiramin ko muna ha, naka-play. Ay, amo na kung mapalo, kung ma-CPR, mute ko na lang siya. Gusto kong pakinggan. Another 32 minutes, Oscar. Sa Paradise naman. Green Paradise. Second video mo na to. Hindi ka pa kasi napanood ng Angel na ito. Eh bakit naging Korean siya? Oscar, Korean yung caption. Hindi ko tuloy mabasa. Tignan mo ang caption niya.
Ganyan yung title mo, Korean. Paano ko yan babasahin? Green Paradise. Sabi niya Green Paradise. Sayawan na kasama si Itnogat Mix TV. Matulungin na, maganda pa. O, diba? Matulungin na, maganda pa. Paano ko yan babasahin? Green Paradise, pero yung chang-ching ang haba. Mahihilo yan si Mama Icon. Pag nabasa niya yan. Charge ko muna itong cellphone. This is Itnogat Mix TV from Abra. Diba? Paano ko yan paano yan babasahin ni Ma'am Icon? Sayawan na kasama si Itnogat Mix TV. Matulungin na, maganda pa.
Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itnogak Mix TV from Abra Idol. You're listening to the beat, the music of Itnogak Mix TV from Abra, the best. This is Itnogak Mix TV from Abra Mix TV. Patulugin na. Maganda pa. The best. Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itnogak Mix TV from Abra Idol. Ben Ipo! Hello, Ben Ipo. You're listening to the beat, the music of Itnogak Mix TV from Abra, the best. Tapos na yata yung kay Itnogak Mix TV. Bakasan na natin. Ano yung maiingay?
Mute ko muna. Masakit sa tenga. Ayan, full watch na. Itnagag Mix TV, full watch na po ang iyong video 2. 20 minutes ito. Maghanap muna ako ng tugtog. Ayon aking translate, ate, ganito ang sinabi niyan, mag-stay daw at wag magkokak-kokak. Ay, ganun ba yun? Mag-stay at wag magkokak-kokak, yun ba yan? Pero hindi ko naman naintindihan. Si Sis Super Tinang, sandali, check natin. Kala mo sis, nalimutan na kita, pero hindi. Nandito pa rin sa harang mo na 25 minutes and 43 seconds si Super Tinang, nakaka 19. Si Super Tinang, nandito pa rin ako sa iyong harang. 19 minutes na out of 25 minutes. O, tingnan mo, guys, maski mahahaba ang harang nyo, matyaga akong mag-play. Si Green Paradise na Chong Chang Ching. Ay, Chong Chang Ching. Koreano ito eh. Naka 16 minutes na ako out of 32 minutes. O, nakakalahati na ako. Ayan, mag-video 3 tayo kay Kabsat Itnagak Mix TV. Mga tugtog naman, pang umaga. Naganap tayo ng disco remix na mahaba. Ito, 23 minutes. Disco remix. 25 minutes para tayo pwedeng magsumba kasi ito eh. Pwede yung sumba music. O, may harang, Kabsat, Itnagak Mix TV. 1 minute and 31 seconds. Minute ko muna yung harang. Bakrid. Ay, oo nga, nagpunta ako kanina, nagpakain ako ng tuta ko eh. Kasi, sige, magbabakrid tayo. Nakamute pa lang, Kabsat Itnagak Mix TV dahil ano, ayon sa aking translate ate, ganito ang sinabi. Mag-stay daw at wag magkokak. Mag-stay at wag magkokak. Hayaan mo na lang kung magkokak, baka isa lang yung cellphone niya.
Nandito pa rin ako sa harang. Kabsat Itnagak Mix TV, nasa harang. Si Super Tinang, don't you worry ha, yung si Sis Tinang, yung video 3 niya na 35 minutes na relive. May harang siyang 25 minutes and 43 seconds. Naka 20 minutes pa lang ako doon. Si Super Tinang, don't you worry. Translate. Ibaba mo yung translator mo pagka doon sa live ni Ma'am Icon. Ano kayang sasabihin niya? Kaya nga, ate, sabi ko, it's me. Yata yun. Oo, understood naman na yun. At least, napuntahan nyo yung nagla-live, maski 5 minutes, ganun. Alam naman niya kung umalis na kayo eh. Alam niya kung umalis na kayo. Tusok lang, sapat na nga yung iba eh. Pero mas maganda mag-stay ng at least 5 minutes. Ayan, Miss Ann, nandito pa rin ako sa live mo. Ang kay-screencast kasi si Itnagak Mix TV, nandyan pa rin. Ayan, tapos na yung harang ni Sis Kabsat. Play na natin yung disco remix. Green Paradise, malapit na siguro ito. Naka 20 minutes and 59 seconds na. Yung corona. Alam mo yung corona, tignan mo kung sa chat box, sinabi sa akin ni Sis Helen sa live niya. Sa chat box daw, kung ikaw yung active, kung sino yung unang top 3 na pinaka-active, yun ang malalagyan ng corona. Active na nagko-comment sa chat box. Tingnan mo, may corona ka o number 2 ka. Number 1 si Mister. Ibig sabihin, active ka dyan. Salamat, Mr. Titanic. Sana ma-reach. Ilang watch hour ka na ba? May 2,000 na? Kung 2,000 na, malapit ka na sa 3. Pwede ka nang mag-apply. Oo, pag may corona ka, yung sinabi sa akin, tignan mo yan, top 3. Top 3 lang ang binibigyan ng corona. Yung active sa chat box. Top fan daw yan, top fan badge. Para sa mga top fan badge. Yung corona ni YT.
Ah, wow, naka 1,683 ka na. Oh, okay, long way to go pa yan, pero sipagan mo lang. Kailan ba ikaw magla-live, Mr. Titanic? Maganda nga kung since full-time ka naman, mas full-time ka sa amin sa YT. May schedule ka sa pagla-live. Kunyari, isa sa umaga, isa sa gabi. O kaya hapon, pwede. Para yung regular na pumupunta sa'yo, alam nila. Ako kasi, depende sa wifi ko, tsaka sa panahon. Green Paradise, naka 29 minutes na ako out of 32. Si Super Tinang, nasa harang pa rin ako na 25 minutes. Hindi lang kasi dapat live stream. Dagdagan mo ng mga videos. Tama yung ginagawa mo. Maglagay ka mag-upload ka din ng videos. Isang short, maski isang short video at isang long video. Tama yung ginagawa. Tingnan mo, tignan mo sa analytics mo. Mabilis umangat. Tsaka, di ba kayong mga hindi pa monetize channel, pag nagla-live kayo, tignan mo, mas mataas ang views kaysa sa monetize. Pagka yung monetize channel ay wala masyadong kakonect. Kasi kino-compare ko yung isa kong channel, si Mister. Mas malaki ang views niya sa face-to-face live stream kaysa sa akin. Siguro ini-encourage kayo ni YT na more. Salamat, Idol Icabs, Ading Oscar. Wala ka bang pasok? Okay lang, baka ma-late ka. Ako tulog pa kasi yung mga bata habang nagluluto ako.
Nakasalang yung mga niluluto ko doon. Hininaan ko na lang ng apoy, baka masunog ulit. Pagset natin, nasa live mo po ako, Sis Lucita, and check ko si Idol Alan. Ay, naka-live pa rin sa Idol Alan. Siguro gagawin niya tong 12 hours. Tama yung ginagawa mo, advice din sa akin yun, Mr. Titanic, advice din sa akin ng mga monetize noon, nakatim ko. Yung mga mag-upload ka, wag lang kahit na ano daw, wag lang may violation sa requirements ni YT. Kahit na anong video, kagaya lang sa paligid mo, tama yan. Mag-upload ka. Try mo everyday, mag-upload ka ng long video, mag-upload ka ng short. Maski 10 minutes, ganun. Tapos, 3 minutes naman sa short. Tapos, sabayan mo ng live. Ayun, mabilis umangat. Dati hindi ako naniniwala. Kaso makulit yung mga katim ko sa kabila. Kaya ang ginawa sa akin, yun. Sabi pa nga nila nung wala akong mai-upload, sabi nila, mag-video ka na lang yung umiikot na electric fan, gawin mong 30 minutes, sabi. Yung umiikot daw lang ng electric fan, para lang may ma-upload ako, tapos ma-play nila. Yun ang ginagawa sa akin. Pero hindi ko namang ginawa yun. Yung mga paligid lang ng bahay namin, na yan, ginagawa ko kung wala akong mag-video. Tambay lang kabsat natin. Naimbag na bigat mo kabsat. Dito'y abrakot, makulimlim. Hindi pa sumisikat, hindi pa sumisilip si Haring Araw. Biro mo, 1 week na diretsong umuulan. Nandyan ako sa live mo. Kabsat yun, sa'yo yung laptop na isa. Kasi yung laptop na isa, sensitive yan. Pag ginalaw mo ng ginalaw, maghahang. Kaya ipinokos ko na lang sa'yo. Ate Nati from Mr. Titanic. Mega love shout out. Haba ang ads ni. Ayan, tapos na yung ads mo. Si Super Tinang na 25 minutes. Nandito na tayo sa main video. Alright. Nagluluto ako ng tosilog. Nagluluto ako ng tosilog, Mr. Titanic, para sa mga bata. Tusino, sunny side up na itlog, tsaka sinangag. Tulog pa sila. $4 million in the house. Mega love shout out. Actually, akin yung dalawa. Kaya 2 million in the house. Mega love shout out. Sis Ann, alam kong natutulog ka na. Magpahinga ka na. Don't you worry, nandito isang city na katambay. Hanggang 9 o'clock yan. Sa'yo yan. Maraming salamat, Kabsat Nati and Mr. Titanic na nakatambay sa akin. At sa iba pa na nakatambay, baka hindi lang nabasa ni YT. Bakasan ko na ito si Super Tinang.
Malapit na yung Paradise mo na naging Korean ang title, Mr. Titanic. Ito, patapos na pala. Tapos na. Tapos na pala, Mr. Titanic. Naka 1 hour ka na sa akin. Pang third video naman, another 30 minutes. Para patakbuhin natin ang iyong watch hour. Maghanap tayo ng mahaba. Ito, another 32 minutes. Hindi pa to sigurado pinapapanood ng Angel na ito. Ready to drop. Another 32 minutes. Oscar, pang 3. Salamat, Mr. Titanic. Yan. Pag natapos ko yung mga team, saka ko lang mag-aayuda na sa team Kamani. Re-replay ko yung mga makahabang live stream niya. May pending pa kasi ako gawa ng brownout. Kung wala sana yung brownout, hindi ganun. Ayan, ready to drop. Another 32, pang third. Salamat po sa lahat. Salamat sa mga tumatambal. Thank you so much. Check ko lang yung niluluto ko. Baka masunog. Beat, the music of Itugag Mix TV from Abra, the best.
Konsa, tatansa mo di kas di di banggit. Na? Legit TVB, diyan. Ay, tanta ka no? Sabado. Hindi oras. Hindi mo na mo, di mo. Turo ka lang ba? Ang lamig ba ganun niya ka oras? Mare, awan. Tadi nag-chat ka nga da PPC. Kunang, nag-reply. Na yung bigat, kunang bigat na. Sa prito taman ti itlog deng sa gagaysa tayo. Itlog tano adda to silog. Ayan, tapos na si Itnagak Mix TV. Si Super Tinang, yung 35 minutes mo, naka 25 minutes na ako. Si Kabsat Remix, full watch, sa 20 minutes mo, 23 minutes. Kabsat Itnagak Mix TV. Video 3 done. On the way sa video 4, Itnagak Mix TV, another disco remix. O, ito, compilation, 16 minutes. May harang, 15, 1 of 2 harang, Kabsat Itnagak Mix TV is 15 seconds. Upload ka ulit mamaya, Oscar, ha? May isang long video mo. Try mo yung sinabi ko, everyday mag-upload ka, isang short, isang long. Kung hindi mo kaya ng 30 minutes, maski 10 lang, ganun. Tingnan mo, tapos mag-live ka.
medyo mabilis ang analytics mo, umangat ang analytics mo. Si Doggies, still nandito. The 3 doggies playing. Para kay si Supertina. May harang pa kasi, Kabsat Itnagak Mix TV, kaya muted muna. Mahaba ang harang noon. Pero try ko kung tapos na. Oh, may harang pa rin. 2 of 2 na siguro. 2 of 2 harang, Kabsat Itnagak Mix TV, 1 minute and 17 seconds. Alright, nandito na ako sa iyong video. Ready to drop? Update? The music of Itnugak Mix TV from Abra, the best. Wanti mantikan? I-boil mo laptan. Sagagay sa tayo. Naka 13 minutes na ako, adding Oscar out of 32 minutes. Ready to drop. Ayan, sa'yo yan eh, nakasalang. Sis Lucita, nandito pa rin ako sa iyong live stream. Same with Alan Pomarada and Kabsat Nati Dalde and Miss Ann. Bale, 4 na live stream ang pinapasukan ko. Tag-iisa kayong angel. Sayawan na kasama si Itnugak Mix TV. Matulungin na, maganda pa. The best. Mabait na, maganda pa, o saan ka pa? Diba? Only kay Itnugak Mix TV. Ni Itnugak Mix TV from Abra, Idol. You're listening to the beat, the music of Itnugak Mix TV from Abra, the best. Ay, tapos na si Idol Alan. Sa may tanaw ni mo na kudok, wapo ba kudok? Unsa? Ang imong mama pangit, ang imong papa pangit, ang imong igsoon, puro mga pangit. Tapos na ka na pala, Idol Alan. Unsa man ka ha? Nandyan, oh. Tapos na pala ikaw. Ang imong mama pangit, ang imong papa pangit, ang imong igsoon, puro mga pangit. Unsa may tanaw nimo? Unsa man ka ha? Ano ba yun? Puro pangit na daw. Makiataw sa mga remix ni Itnugak Mix TV from Abra, Idol. Unsa man ka ha? Himala.
Itnogak Mix TV from Abra Guwapo ba ko, Dok? Unsa? Ang imong mama pangit, ang imong papa pangit, ang imong igsoon, puro mga pangit. Unsa may tanaw nimo? Unsa man ka, ha? Himala. Ta, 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 ta. Hello, Sir Titanic from Ma'am Nati Dalbe. Ang imong mama pangit, ang imong papa pangit, ang imong igsoon, puro mga pangit. Unsa may tanaw nimo? Unsa man ka, ha? Yataw sa mga remix ni Itnogak Mix TV from Abra Bicol. Unsa man ka, ha? Himala. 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 This is Itnogak Mix TV from Abra Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itnogak Mix TV from Abra Idol. Naka 19 minutes na ako out of 32 minutes sa ready to drop, Mr. Titanic. Itnogak Mix TV from Abra the best. You're listening to the beat, the music of Thank you so much, Mr. Titanic. O, sayong-sayo ang corona. Kasi ikaw lang nagpapagalaw sa chat box ko. Magkasayaw, magyataw sa mga remix ni Itnogak Mix TV from Abra Idol. This is Itnogak Mix TV from Abra the Mix. Try natin magpaharang si Lucita. Sayaw na kasama si Itnogak Mix TV. Matulungin na, maganda pa. Yun na yun. Matulungin na, maganda pa si Kabsat Itnogak Mix TV.
Try natin magpaharang kay Sis Luz, Lucita Romero TV. This is Itnogak Mix TV Wala pang lumabas na harang Sis Luz. Sayawan na kasama si Itnogak Mix TV. Matulungin na, maganda pa. The best. Try natin ulit, Sis Luz. Baka lalabas na. Ito na, nandito na sa like folder. Mega love shout out. Ay, si Ma'am Icon pala to. Mega love shout out, Ma'am Icon. In the person of Nelin Baby. Wala pa, Sis. Wala pa, Sis Luz na harang. This is Itnogak Mix TV Salamat po sa 3 million in the house. Sayawan na kasama si Itnogak Mix TV. Ready to drop update. Naka 24 minutes na ako out of 32 minutes na video. Ay nakikinig sa magkaganda Puntahan natin si Ma'am Icon. Mix TV from Abra Andor. You're listening to the beat, the music of Itnogak Mix TV from Abra, the best. Ma'am Icon, si Star Madayag ang magpi-play sa'yo. Sorry, Oscar. Natulugan ko. Oo nga, hindi ko rin alam na si Oscar kagabi. Ang tinambayan ko kagabi, si Jun Vlog saka si Alan. May umagaw na channel, wait lang. Hindi ko naman kasi pinay yun. Ma'am Icon, nasa bahay mo na po ako, Ma'am Icon. Ayan, nasa bahay mo po ako, Ma'am Icon. Mahirap mag-play kasi ang short videos, mahirap i-play sa laptop. Kaya long videos na lang, Ma'am Icon. Dito tayo sa natapos ko yung upper 1, 2, 3, 4, 5. Ito, sa may dwarf papaya tayo. Highlight.
Ma'am Icon, video 1. Lista ko ulit. Highlight. May harang si Ma'am Icon, 1 minute and 31 seconds harang. Alan Pumarada! Hello! Idol Alan. Magdamag yung laptop ko sa inyong nakatambay ni Kabsat Jun Vlog. Maski si Kabsat Jun Vlog ay nainis sa kanyang role kagabi. Hanapan ko nga. Kasi naman pag tumawa parang si Cruella de Vil. Parang nangaasar na tawa. 1 minute and 31 seconds. 1 of 2 harang. Ma'am Icon is playing. Ang music na pinapakinggan niyo po ay remix ni Itnegak Mix TV. Yan, viral yung mga remix niya. Uso din ngayon yan, Mr. Titanic, yung mga disco remix. Pero may bayad yata yan pag nagpagawa ka. Idol Alan, naka-break time ka siguro, Idol Alan. Pero 8:30 pa naman. Mag-iingat po dyan sa work mo. Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itnogak Mix TV from Afra Idol. You're listening to the beat, the music of Itnogak Mix TV from Afra, the best. Are you listening to the music, the remix of Si Super Tinang, yung 35 minutes mo. Tapos na, nandito na ulit ako sa isang mong live. Pang 4 na video mo, na long videos. 34 minutes naman. Live replay ito. Si Tinang. Makiatrap sa remix ni Itnogak Mix TV Idol. Team Kanamane! Team Kamane! TKMU! Mega love shout out. This is Itnogak Mix TV on the mix. Silipin natin ulit ang live ni Ma'am Mrs. Lucita. Pero nakatambay na to kanina pa eh. Try natin paharangan. Maraming salamat, Mr. Titanic. Baka naiistorbo ko na ang iyong pagtatrabaho. Sige lang, humayo ka at magtrabaho. Hayaan mo lang ang live ko. At iisipin natin ang script ng pelikula, ang plotting ng pelikula. Hindi ko pa natapos ang characters, kung sino ang cast. Makiatrap sa remix ni Itnogak Mix TV Idol. Nag-end na ba? Hindi pa naman yata nag-end si Ma'am Lucita.
Ay, oo. Nag-end na pala si Ma'am Lucita. Disco Remix, Kabsat. Natapos na yata. Silipin natin. Tapos na pala si Ma'am Luz. Lucita Romero. Natapos na. Full watch na. Pang 136 tamsak ako. Kabsat, Itnagak Next TV. Pang 136 tamsak. Nagharang ulit sa pa-end ng video mo. Kabsat, Itnagak Next TV. Video 4 done. On the way ulit, nasa channel mo ako ulit. Kabsat, Itnagak Next TV. Mamimili ako ulit ng dance remix mo.
17 minutes. Video 5. Kabsat Itnogak Mix TV. Video 5 yan, 17 minutes. You're listening to the beat, the music of Itnogak Mix TV from Abra, the best. Sis update sis Super Tinang sa iyong video 4 na 34 minutes, naka 17 minutes na ako. Sa highlight ni Ma'am Icon, tapos na yung harang, nandito na ako sa main video niya. Sila na sila patapos na 45 minutes, 46 tamsak. Nagamay na rin tuloy. Ay, nako. Ayaw po. Isang po. Isa pa na isa. Akala mo na performance test na. Ready to drop. Iba na naman yata yung Oscar, iba na naman yata yung hindi. Tapos na yung ready to drop another video, Oscar. Makisayaw, makiataw sa mga remix ni Itnogak Mix TV from Abra, Idol. This is Itnogak Mix TV from Abra, the Another 32 minutes, pang-apat. Raindrops naman. Kanina, ready to drop. Ngayon, raindrops. For Mr. Titanic. the music of Itnogak Mix TV from Abra, the best. Makisayaw, makiataw sa mga remix ni Itnogak Mix TV from Abra, Idol. This is Itnogak Mix TV from Abra, the mix. Wow, naka 2 minutes and 56 seconds na ako. Ay, 2 hours and 56 minutes.
Ba yung napindot ko? Full watch highlight, Ma'am Icon. Second video na, Ma'am Icon. Another highlight. Watching with ads, Ma'am Icon. May 1 minute kang ads. Pang-apat na video mo yun, na 32 minutes. Oscar para sa iyong watch hour. Andito pa rin ako, Miss Ann, sa iyong live stream. Thank you so much. Pagset natin, Mr. Titanic, Ma'am Icon. Tapos na yung harang, Ma'am Icon. Nasa video na tayo. Ready to drop. Ay, raindrops pala. Okay, naka 4 minutes and 25 seconds na ako. Okay, 1 hour. Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itnugak Mix TV from Opera Idol. Thank you so much. You're really such an angel. So, You're listening to the beat, the music of Itnugak Mix TV from Opera si the Wani, best. si Wani. Makisayaw, makiyataw sa mga remix ni Itnugak Mix TV from Opera Idol. Emilio Cerveza. I was getting the TV birthday of his brother. Love brother. Thank you so much, Cindy. But I think I am just updating tonight. Tomorrow I have work.
This is Itlogak Mix TV from Abra on the Mix. Well, 77 for you, Mr. President, I cannot comment. 6 people lang, thank you. Idol Alan! Break time mo siguro no, Idol Alan. Kumain na po ba kayo, mga kapatid? Tara at kumain tayo. Tosilog ang aking breakfast. Tosilog. Thank you so much. So, Cindy, gawin mo din ito. I'm opening up with another YouTube now. Makeup tutorial basically. Who's up to there? I think my visitors were almost, most of them necessitated videos, so with thinking they have a resolution to watch as much as I can. Christopher Pina, update sa live replay mo. 27 minutes na out of 34. Kay Mr. Titanic. Idol Adrian, sila muna ipi-play ko ha. Di ba, nagtambay ako ng magdamag sa iyong live stream. Raindrops, 8 minutes out of 32 minutes na raindrops video. Best. Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itlogak Mix TV from Abra Idol. Sa dance remix na pinapakinggan ko, 12 minutes out of 17 minutes. Kay Ma'am Icon na highlight. Makisayaw, Malapit na. makiataw sa mga remix Full ni watch na Ma'am Itlogak Icon. Mix TV from Abra Idol. This is Itlogak Mix TV from On the way for video 3, Ma'am Icon. Ma'am Icon! Mega mega love shout out to you, Ma'am Icon. Thank you so much for the support. Video 3 na tayo, Ma'am Icon. Another highlight. May harang, Ma'am Icon. 1 of 2 harang, Ma'am Icon, 30 seconds. Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itlogak Mix TV from Abra Idol. You're listening to the beat, the music of Itlogak Mix TV from Abra, the best. Makisayaw, makiataw sa mga remix ni Itlogak Mix TV from Abra Idol. At the,
This is Itlogak Mix TV from Abra on the Mix. Thank you so much, Mr. Titanic. Baka may work ka na, Mr. Titanic. Humayok ka at mag-work muna. Ano pala yung halumigmig? May na-play akong video mo, ang title, Halumigmig sa umaga. Ano ba yun? Fog? Inom tayo ng tubig na mainit. Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itlogak Mix TV from Abra. Full watch na siguro ito, dance remix. Ayan, tapos na yung harang ni Ma'am Icon. Sarap naman isumba ito. Raindrop. 14 minutes. Highlight ni Ma'am Icon, 1 minute. You're listening to the beat, the music of Itlogak Mix TV from Abra, the best. Makisayaw, makiyataw sa mga remix ni Itlogak Mix TV from Abra, Idol. Ma'am Icon, patatapos yung 1 minute harang mo sa highlight. Nasa main video ka na po. Thank you so much.
Thank you so much, Ma'am Icon, Mr. Titanic, Kabsat Nati Dalde. Salamat, salamat. Nasa 3 minutes na ako out of 5 minutes na highlight. Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itno Naka 16 minutes na ako out of 32 minutes na Raindrops. Si Disco Remix. Naka 3 minutes out of 18 minutes. Dito naman sa baba, si Super Tinang. Busy si Super Tinang. Ayan, full watch na ang iyong 34 minutes. On the way para sa 5 video, pang 5. Wow, salamat sa flag comment dyan, Mr. Titanic. Wala ka sigurong work. O magpahinga ka na lang. Or naka-live ka ba? Wala kasi isa lang yung CP ko, hindi ko makita doon sa Team Money kung naka-live ka. Okay, pagkatapos nitong Raindrops mo, check natin kung naka-live ka. Tinang panglimang long video mo. You're listening to Ito, 29 minutes. Si Super Tinang, 21 minutes. from Abra, the best. Makisayaw, makiyataw sa mga remix ni Itno May harang si Super Tinang. from Abra. 1 of 2, 30 seconds. Harang ni si Super Tinang. This is Itno Mix TV from Abra on the mix. Ma'am Icon full watch sa video si Ma'am Icon Beauty 3.
Ang ganda naman ng emoji mo, Oscar. This is Itbulaga Mix TV from Abra on the Mix. You're listening to the beat, the music of Itbulaga Mix TV from Abra, the best. Ito sa'yo, sis Ann. Paganahin natin ang chat box mo. Yan. Good morning, my baby. I love you too, my baby. Your breakfast is ready. Your breakfast is pusilog. You want pusilog? You go and wash your face, you gargle, then you eat your breakfast, pusilog. You want? Ha? Today is Saturday, July 6th. Today is Saturday. Ay, July 5 pala. 26. This is Itbulaga Mix TV from You go in the kitchen and eat. On the way sa video 4 ni Ma'am Icon. Si Oscar naka-safety na kasi pinili ko yung 32 minutes. Ito, another highlight, Ma'am Icon. Hindi pa napanood ni Angel. Watching it ads, 1 of 2, Ma'am Icon, 37 seconds. Yahoo! What? You go in the kitchen and eat your breakfast. But before that, you're gonna wash your face, gargle. Are you sleep pipe? Ha? Tapos mag-igib ng tubig. Wala tayong release sa gripo. Bunso. Assignment mo yun. Ako'y magwa-wifey lang. Ayan, fourth video, Ma'am Icon. Ay, naka-play pa rin yung kanyang ads. 2 of 2. Tapos na. Nasa main video ka na, Ma'am Icon. Let's motor ride to Tacloban for passporting. Si Supertinang playing. Tapos na yung kanyang harang. Playing na. Raindrops. Raindrops is... What's the update? Wow, naka 26 minutes na ako. Raindrops. Sana wag nang mag-raindrops dito sa Abra kasi hindi wala nang natutuyong damit. Are you listening to the music, the remix of Itbulaga Mix TV? Buti nakapaisis ako ng palay namin para may bigas kami bago mag-ulan ng straight na 1 week. Magkano po ang bigas sa inyo? Dito yung 2.5 kilos, 90 pesos na. 2.5 kilos, 90 pesos.
ano yun, malambot na bigas. Lapit na, idol. Adding Oscar. Stage na lang. Pang-apat na 32 minutes. Oh. Apat na 32 minutes. Ibig sabihin 2 hours na. 2 hours na ba akong naka-live? Ay, oo nga pala. 2 hours na akong naka-live. Ang bilis ng oras. Ay, you sleep nga ro. Guys, uminom tayo ng hindi ka pa ito, mainit na tubig. Pagkatapos kumain, yan ang iniinom. Salamat, Ading Oscar. Magkano ang 1 kilong bigas nyo dyan sa Laguna? Dito kasi yung 2.5 kilos na bigas, 90 pesos. Bumaba na siya. Dati 100. Pero 2.5 kilos yun. TKMU ang Sakalam. Join na sa Team Manay. Exclusive for us. Kabsat natin! Nandito pa rin ako sa yung live stream. Sayang kasama si Edgar Mix TV. The best. 5 million in the house. Mega love shout out to all of you. I wish you all the best today and days ahead. I wish you more blessings to all those who are tuning in my live stream. I wish you all the best. Sa lahat po din ng tumusok, I wish you all more blessings. I wish you love, peace, and happiness. Yun. Nagpray kasi ako muna bago mag-live stream. TKMU. Ikaw naman ang magaling gumawa pala ng banner. Idol. Ading Oscar. TKMU Sakalam Team Mane. TKMU Sakalam Team Mane. Wow, nakailan na ako. 3 hours na pala. O malapit na mag-end mga kapatid ha. 30 minutes na lang. 30 minutes na lang mag-end na si ako. At gagawa ako ng mga gawaing bahay. Saka yung mga halaman ko, aayusin ko. Thank you so much, Team Mani. Thank you so much. Thank you so much. In 30 minutes, I'm gonna end this live. Sa video 4 ni Ma'am Icon, full watch.
Salamat, Mr. Titanic. Tapos na siguro si Remix. Tumigil na. Oh, tapos na ang remix ni Kabsat. On the way sa video 6. Kabsat, tapos na yung 17 minutes na remix. Ma'am Icon on the way sa video 5. Video 5 na si Ma'am Icon. Thank you so much Kabsat Nati, Mr. Titanic, Ma'am Icon, Team Mani. Thank you so much. Another highlight, Ma'am Icon, video 5. May harang ulit na 1 minute and 31 seconds. Ma'am Icon sa iyong 5th video. On the way sa video 6, Kabsat. Raindrops! Tapos na! Wow! Ayan, no? Ayan. Fully watch na talaga, Idol Oscar. Adding Oscar. Yung raindrops mo. Bago ako mag-end, ilang minutes pa ba ako? Matagal pa, 30 minutes. Another 30 minutes na lang ulit. Idol Kabsat Oscar. Para sa video 5 mo. Nagak next TV on the way for the video 6. Dito na ako sa bahay mo ulit. Maganap tayo ng dance remix para hindi tayo maboring sa 30 minutes na pag-extend ko. Magaganda ang dance remix ni Itnagak. Dito
dito sa mas mataas. Ito. 15 medley naman, 15 minutes. Alright, may harang. Kabsat, may harang. 1 of 2, 15 seconds. 1 of 2 harang, 15 seconds. Another 2 of 2 harang, 6 seconds. Kabsat Itnagak Mix TV, 2 of 2. Ayan, nasa main video na tayo. Ayan, guys. Para sa 6 video mo yan. Medley Disco Remix. 15.33. 15.33. On the way, Oscar. Wait lang po. Wait lang. Thank you so much, Adin Oscar. Another 32 minutes. Panglimang 32 minutes. Summer Sounds Nature. 32 minutes and 11 seconds. Hala, nalobat na si Sis Ann. O, Sis Ann, yung promise ko sa'yo hanggang 9 o'clock na tapos ko. Pero lobat ka na yata, oh. Lobat na si Sis Ann. Umextend pa ako ng 30 minutes. Oscar, may ads ka, oh. Tingnan mo yan. Oh, may ads na si Oscar. Good luck na si Revenue. Skip na lang natin. Hindi naman ibibigay sa'yo yan. O, Summer Sounds Nature. Summer Sound Nature ng 32 minutes and 11 seconds playing for Adin Oscar. Bisitahin natin si Ma'am Icon sa kanyang
Tapos na Ma'am Icon yung harang mo. Nasa main video ka na po Ma'am Icon. Thank you so much. You're listening to the beat, the music of Tapos na. Itnugak Tapos ka na pala, kabsat natin. Abra, the best. Tapos na pala si kabsat natin. Salamat po sa 15 thumbs up, guys. The Itnugak Mix TV from Abra Idol. This is Itnugak Mix TV from Abra on the Mix. Sa highlight, sa video 5 ni Ma'am Icon, naka 2 minutes na ako out of 5 minutes. Ayan, tulog na. Nya ano, awan ko yung bagada oras. Ikaw ay nakikinig sa magkagatang remix ni Itnugak Mix TV from Abra Idol. You're listening to the beat, the music of Itnugak Mix TV from Abra, the best. Burning eyes. Look at me and babe, I wanna catch on fire. "21 minutes have passed out of 29 minutes. This Super Tinang. Makisayaw, makiyataw sa mga remix ni Itnugak Mix TV from Abra Idol.
Ma'am Icon, matatapos na po. May harang na sa end ng video mo, Ma'am Icon. Wow, 3 minutes harang. 3.27 minutes. This is Itnogak Mix TV from Abra. Nag-toothbrush ka? Nag-vitamins ka pa ah. 3 minutes and 27 seconds. Ma'am Icon, harang towards the end of your video. Ay nakikinig sa Canada Remix ni Itnogak Mix TV from Abra. Idol. You're listening to the beat, the music of Itnogak Mix TV from Abra, the best. Makisayaw, makihataw, Mix TV from Abra, Idol. Mr. Titanic, maraming salamat at ikaw ay nagbabad. Malapit na. Ilang minutes na lang. Alright, 25 minutes na lang. Mag-end na rin. Pag nag-end ako, Mr. Titanic, mag-ano ka na ha? Mag-live stream ka. Itambay ko yung dalawang angel ko sa'yo. Magkaibang laptop. This is Itnogak Mix TV from Abra. Sayawan na kasama si Itnogak. The best.
Ayan, may harang, kabsat, itnagak, mix TV. 1 of 2 harang, 57 seconds. Kabsat, itnagak, mix TV, 1 of 2 harang. Full watch na, Ma'am Icon. Full watch, Ma'am Icon, sa video 5. Oh, Pun! Mama? yes. Puno mataban nyo. So, awan ate, tupuan. Sorry ka tayo. Give me. Give me. Hello guys! Welcome to our live stream. And don't forget to like and subscribe. Thank you so much. Tingnan natin kung tapos na ang harang ni Itnugak Mix TV. Meron pa rin harang. O another harang, 3.42 minutes. May harang kasi yun, hindi ko, mute ko lang siya. Update natin sa raindrop, sa summer sound nature. Yan, naka 15 minutes na out of 32 minutes. Hading Oscar. Ayan, nakaganyan na. O, saglit na lang ako guys. 3 hours and 58. O, 50 minutes lang ako. Tama, matatapos yung piniplay kong 32 minutes ni Mr. Titanic.
may piniplay akong 32 minutes ni Mr. Titanic, ay naka 15 minutes na ako. So 15 minutes na lang guys. Thank you so much sa iyong pagtambay. Kabsat Itnagak Mix TV, naka 6 long videos ka po. Kabsat, minute ko lang yung medley remix mo dahil may harang siyang 3 minutes and 43 seconds. Kabsat Itnagak Mix TV. Thank you so much sa inyong lahat dyan. 15 minutes na lang, mag-end na rin ako. Ika-silent ko si Mr. Madayag. Kung gusto nyo pong puntahan mamaya, silent lang yun. 7, bali 6. 5 million people in the house. Thank you so much. 5 million people in the house. Maraming salamat. Salamat. Less than 15 minutes na lang at mag-end na ang aking live stream habang pinapanood ko ang video ni Ading Oscar. Ma-update sa ni Ading, naka 17 minutes na ako out of 32, so 15 minutes na lang sa medley remix. Alright, tapos na yung harang na 3 minutes. Yung harang na 3 minutes, ay pagpatuloy natin ang pakikinig ng medley remix ni Kabsat Itnagak Mix TV. This is Itnagak Mix TV from Abra. Sayawan na kasama si Itnagak Mix TV. Tandaan the best. Ikaw ay nakikinig sa magagandang remix ni Itnagak Mix TV from Ba't tumigil na? Tapos na siguro. Tapos na, Kabsat. Para susunod na ang 7th video mong Fly Away Coconut. Kay Itnagak Mix TV ulit. You're listening to the beat, the music of Itnagak Mix TV from Abra, the best. Mr. Titanic, thank you so much. Malapit na. Mag-live ka ha. Saglit na lang. 10 minutes na lang po. Mag-end na.
Ma'am Icon, 6th video. Inom tayo ng mainit na tubig, guys. Another highlight, Ma'am Icon. So, para sa video 6. Alright, may harang si Ma'am Icon. Watching with harang, Ma'am Icon. 1 of 2 is 30 seconds. 1 of 2 harang ni Ma'am Icon. 30 seconds. One of 2 harang, 30 seconds, Ma'am Icon. Two of 2 harang, Ma'am Icon, 1 minute and 25 seconds. Sipag mo! Ading Oscar, sipag mo mag-emoji. Salamat dyan. Sa magkagandang remix ni Itlodoc Mix TV from Abra Idol. Sa Summer Sound Nature ni Ading Oscar, update tayo. Ay, may harang na, Kabsat Itnagak Mix TV. 1 minute and 31 seconds ang harang mo, Kabsat Itnagak Mix TV. Dito sa Fly Away Coconut Bamtek Remix. Sa summer, ano naman, bali pang 32 minutes ito. Bakasang ko na. Wow! Oh, ilang minutes to? Naka 25 minutes na ako out of 32 minutes, Ading Oscar. So, 7 minutes more to go. Oh. 7 minutes na lang, guys. Salamat po sa inyong patambay dyan. God bless you all. Ganito ito yung sinasabi ko, Ading Oscar. Kahit ano, basta maganda naman tingnan, oh. Sa paligid, oh. May content ka na. Diba? Ma-appreciate pa ang nature. Ganyan, yung sabayan mo ang live mo pag-upload. Upload ka ulit, ha, today. Isang short, maski isang short, isang long video. Maski 10 minutes lang kung mahirap i-upload. Tignan mo, oh, nagkaharang ulit doon sa summer nature mo, di ba?
Sigurado hindi mo yan pinaghirapan na i-edit. Diretso upload siguro yan. O, di ba? Yun ganyan yung tinuturo sa akin noon ng mga monetized channel. Nakatim ko kasi nakipag-watch to watch hour ako sa kanila. 2 hours in 1 week. Tig 2 oras kami ni entry namin tig 2 oras sa isang linggo. Ang submission ng accomplished playlist pag natapos na namin after 1 week. Yun. Syempre, kukunti lang yung videos ko noon. Uulit-ulitin nila yung 2 hours. Kaya sabi nung isa, mag-upload ka na lang, Jamie, maski 30 minutes na umiikot na electric fan. Sabi niya, pero hindi ko ginawa yung umiikot na electric fan. Nag-video rin ako kagaya mo nung mga sa paligid ko. Kasi, syempre, probinsya to, edi mapuno. Yun ang in-upload ko. Ma'am Icon, nandito na ako sa iyong main video. Tapos na si medley. Hindi, nasa harang pa rin ang medley. Itnagak Mix TV, may 3 minutes and 10 seconds na harang. Ayan, matatapos na rin ito kay Oscar. Pagtapos ko na kay Oscar, magbababay na po ako sa inyo. Tamang-tama, naka 4 hours na ako. Salamat po sa inyong patambay sa loob ng 4 na oras, mga kapatid. Nawa po ay bigyan pa tayo ng Panginoong Diyos ng malakas at malusog na pangangatawan. Sa mga kagaya kong YouTuber, maliliit na content creator, wish ko sa inyo ay huwag po tayong magsawang mag-content. At sana pagpalain pa ng Panginoon ang ating YouTube channel. Yun lang ang maigsi kong panalangin ngayong araw sa inyong mga tumambay, dumaan, bumisita sa aking live stream. More blessings po sa inyong lahat, sa ating lahat. Yun. Salamat po. Matatapos na po. Naka 28. 4 minutes na lang. 4 to 5 minutes na lang po, matatapos na ako. Maraming salamat po ulit sa walang sawang pagsusuporta, lalo na sa Team Money. Pag may Team Money, hindi masisiro ang iyong bisita, di ba? Mega love shout out sa 8 million in the house. Thank you so much. It's 4 minutes more to go. 4 minutes more to go at magbababay na ang iyong Ate Jamie. Kasi magpaplantita ako ngayong araw na ito. Yun. Team Money, pagkatapos ko pong i-play ang mga team ko sa kabila, isusunod ko kayo ha. Kasi, playlist ko pa ng, ito yung pending ko nakasulat dyan. Playlist ko pa nung July 3. May 2 pang angel dyan na nagpi-play. Tsaka playlist ko ng July 4 kahapon. Yun. Ito pa ang pending ko. 1, 2, 3, 4, 5. May 5 pa akong pending na team playlist sa kabilang team. Pagkatapos nun, siguro whole day, sana hindi mag-brown out at para tuloy-tuloy ang wifi ko. Matatapos ko yun. Kayo naman po ang Team Money na ipi-play ko. Mga live nyo naman para dire-diretso, di ba? Ganun lang po. Thank you so much. Siyempre, sa YT, kagaya ng sinasabi ni Ma'am Icon sa YouTube, bigayan lang kasi yan, give and take. Kasi kung madamot po tayo sa iba, kasi kung tama po ba yan, Mr. Titanic, kung ano yung pinapakita mo sa iba, babalik na babalik din sa iyo ng ganun, di ba? Dapat tayo maging generous din. Pero syempre, wag tayong mag-expect in return kung gaano tayo ka-generous, ay ganun din ka-generous yung ibang mga taong nakikilala natin. Wag na lang po tayong mag-expect. Kung babalik man sila, blessing na lang yun. Kung hindi, okay lang. At least, importante nakatulong po tayo sa ibang tao.
Yun lang ang aking mga prinsipyo sa buhay. Siyempre ako ay tumatanda na rin. Siyempre yung mga prinsipyo ko sa buhay ay nagmamature din. Ayan. Yan, matatapos na Idol Oscar. Huwag kang mag-alala, ilang minuto na lang yan. Ayan no, 'di ba nakita mo yung nag-red. Thank you so much Mr. Titanic. Alam ko nagtambay ka sa akin simula kanina na pumasok ka sa aking live stream. Maraming salamat. Kay Ma'am iConnect, thank you so much Ma'am iConnect. Grabe si Ma'am iConnect, ka-supportive sa kanyang mga team members. Kasi yung pag-play na lang, pag-live ng isang kasama natin na mahina ang internet ay malaking tulong na yun, sakripisyo kay Ma'am iConnect. Maraming salamat yun Ma'am iConnect. Ayan! Fully watch na, Idol. Ading Oscar, tignan mo yan. Full watch na ang 32 minutes mo. Alright, mag-end na po ako mga kapatid. Thank you so much. Goodbye everyone. Have a wonderful Saturday. Goodbye. Thank you so much.